Loko ka talaga, Baak. Ano lang ginagawa mo? Nagluko nga ba akin? Tuloy pinagpunasan na ni Mayla. Ni, nasa pa sumalo ka ti tao ah. Nagsiguro na parati grabe ha ti tao. Bak, may sa ti Aldo mo ta ah. Hindi oray narigat ti pinagbiag, dapat happy lang. Nice. Agitaman bak. Pagay madi ka nang rumor ti rabein. Balbaliw ka na sana. Yeah, boy. Madimay, masadutak lang no aron martirabein ta nasakit ti bagbalik no malpasa nga gubrat ti taltalon. Ti madi kay inom ng drisa ti malam. Nagrigat mit nga awisin. Apay ka na oh. Madi ka no mabalin nga agbarti-bartik ti rabe ta baka biglagan na kaji asawa na. Sa bagay ah. Kabulalan sa isawa na tatan. Kammo anang ti amok ti kasta nga banag. Tigarot ka dahil papanak. Papanamanin, makipalanay. Maday, takabalangan eh. Nice. Kamusta na kaya si Baak? Wala na kayang planong pumunta dito sa bahay yung lokong yun? Mapuntahan na nga lang sa bahay nila. Kuya, Bakit? di ba ikaw yung kasama ni Baak nung pumunta kayo sa bahay? Ah, oo. Bakit? Ikaw yung naghahanap ng handa, di ba? Yan. Nagkadungang malagip na, Hajipay. Kuya, may sinasabi ka? Wala, Mayla. Bakit? Saan ka pala pupunta? Sa bahay ng boyfriend kong mabait. Nice. Si Baak? Oo, kuya. Wala si Baak sa bahay nila. Nasa bukid. Ganun ba, kuya? Oo, Mayla. Ano siya kanina? Napagnaan ko doon. Saan ba banda yung bukid niya? Ah? Medyo malayo dito. Pwede mo ba akong samahan kung saan yung bukid niya? Namimiss ko na kasi si Baak. Ah, sige. Tara na. Ah, Mayla. Ano yun, kuya? Ano yung nagustuhan mo kay Baak? Bakit mo pinatulan yung taong yun? Kahit lasenggero siya, mabait siya. Di ba, kuya? Mabait na yun para sa'yo? Malakas yung topak ng taong yun. Topak lang naman yun pag topak yung kausap niya. Galong ba yun? Tara na nga. Hoy! Dito ang daan! Laki yung lalakarin mo eh. Oh, Mayla. Andun siya oh. Wow. Masipag din pala ang loko. Bak! Bak! Ni Mayla Baso, baribirugan na ka. Aroy. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat Baak, kamusta ka na? Okay lang naman. Upo muna tayo doon. Yeah, boy. Ay, apo. Wala ka na ba talagang balak pumunta sa bahay? Pakawan na tayo nalakat mapabainan. Asa ka pa, Mayla. Takot yan kay mama mo. Ano Baak? Kinakausap kita. Ganito kasi, maraming obra dito sa Taltalon, kaya hindi ko masango pumunta sa inyo. Madi ka nung masango. Abutin ka lagi ni mama na ako nam ah. Tal na ka man ta, JR. Kunak lang no dati papanam. Sa patugurod ni Mayla. Nagpakadwakin niya. Tamadila mo iturturungan na itoy. Nice. Kasi ya. Thank you ta kinadwam dito. Ang problema di Baak. Basta si ka. Namiss kita, Baak. Wow. Siya, nagsuidan niya. Nagsina kayong dumot lang. Awanti forever, Baak. Talaga, Mayla? Oo naman. Baak, may sasabihin pala ako sa'yo. Ano yan, my loves? Malapit na akong mag-start sa trabaho. Atan George, iba na ka na pa nagtrabaho. Ano bang pinasukan mong trabaho?
Sales lady sa palengke. Since lady? Sales lady, hindi since lady. Tindera sa palengke, ganun. Ah, tindera. Since lady ka no? Animal. May trabaho bang since lady? Meron yung mga makasalanang babae, kaya nga since lady. Nice. Ah, ganun ba? Kahit ganyan si Baak, may kunting alam din yan. May lang. Ay, bakit dati ba siyang bobo, kuya? Bobo ah. Kita man tilalayng mo. Dati siyang IT. IT? As in Information and Technology? Nice. Hindi. IT. International. Tambay. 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 May ganun ba, kuya? Mayroon. Si Baak. Loko ka talaga, Baak. Ano naman ang ginagawa mo? Nagluko nga Baak. Tuloy pinagpunasan na ni Mayla. Pasensya ka na, makati kasi itong ilong ko. Tapos ginawa mong pangamot yung daliri ko. Ayaw mo ba? Pasalamat ka, love kita. Nagsayang ka nga babae. Love ka no? Kiss na man nga raw. Ni, tukis di sa bahanan. Nagpatugong lang ron. Tumaot piti guys. Kiss mo mukha mo. Andyan si kuya, makikita niya, nakakahiya. Ape, kasta kita yung kanyak. Apay kas tatarupam GR. Ape Baak, kaumot nagbaliwan na ah. Kasla na impatyo at tarupam. Ape, dakas di Baak. Adda ah. Permi man pinamayam di labay mo di berdyan di kalman. Sige Baak, tala mapampansin mo. Kita pa, pa'y sumit ah. Madi malaktaw ti kabalyo ajar di platom. Humirit ka pa'y. Ape, sak lang. Uri mo ulidim siya. Sus! Naraurawit ka GR. Unlatan. Nay, patawang kayo ka lang. Tagtungtong kayo mamay. Tatay pa'y kumaa GR. Tao miskorak mo eh. Tumiskor ka no. Ape, basketball. Okay, takayaw. Unta, dabi papanak. Mayla, wala na yung isturbo. Baka naman. Hala, ngayon na talaga? Siyempre, wala nang istorbo. Sige na,